Okay. Nagkamali ako. Akala ko ito yung 2-in-1. So, ito pala is yung pang-wave lang siya ng buhok. So, doon kasi sa kanilang store, dalawa kasi yung picture. So, yung isang picture is 2-in-1. Tapos, ito naman is yung pang-wave lang. So, sorry, mali ako. Hello guys, and welcome back to my channel. So, for today's video, isagawa naman tayo ng another unboxing. And itong product na to is matagal ko nang binili, pero ngayon ko pala siya i-unboxing. And binili ko itong product na to sa Lazada. And I think available din to sa Shopee. By the way guys, I will put the link in the description box down below if you guys want also to try this product. So itong product nito is pang straight siya, at the same time pang wave siya ng buhok, parang wave. Although marami na akong pang straight ng buhok, kaso itong binili ko is parang 2-in-1 siya. So gusto kong i-try kung legit ba talaga na nakaka-wave ng buhok itong binili ko na to. So open na natin siya. Yan, binili ko nga pala siya na naka-sale, pero I think this is parang nasa 300 something na ata ngayon eh. So, nag-iba na yung price siya. So, from sale kasi nag-iiba-iba talaga yung mga prices niya. Yan. So, ang ganda ng packaging niya. Well package siya. Okay, so ayan siya. Tapos, meron pa siyang balat na plastic, bubble wrap. So, super secured na product nila. Ayan siya. So, ito yung tinatawag niya, UV Tor Professional Hair Iron. Open na natin siya. So, tingnan natin kung ano-ano yung mga kasama niya. By the way guys, so kapag unboxing na rin ako ng isang niyang pang straight. 2-in-1 din siya, pero pang straight siya at pang curl. Ito naman, parang pang wave. Ayan. So, yung kasama niya is, kasama siyang dalawang hair clip, which is ang ganda ng color pink. So, may kasama siyang suklay. And may kasama siyang gloves. Ayan siya. And ito siya. So, disaksak siya. Ayan. Kasi yung iba kasi pwede siya sa USB. Tanggalin natin yung kanyang plastic. Yan. So, ito yung design niya sa malapitan. Okay. Nagkamali ako. Akala ko ito yung 2-in-1. So, ito pala is yung pang-wave lang siya ng buhok. So, doon kasi sa kanilang store, dalawa kasi yung picture. So, yung isang picture is 2-in-1. Tapos, ito naman is yung pang-wave lang. So, sorry, mali ako. Kasi dito sa picture, kasi parang straight siya ng buhok eh. Pang straight siya. So, ayan. So, nakaka-excite i-try itong product na to. So, ito lang pala yung pang wave. So, akala ko talaga ito yung 2-in-1 na pang straight at the same time pang wave. Kasi dun sa picture nila, dalawa kasi yung picture. Yung isa is 2-in-1, tapos meron pang isang ganito. Ayun. So, ano lang pala to, pang wave. Sensya na guys. Yan ko lang kasi siya in-unbox eh. Ayan. So, saksak na natin siya. And wala siyang pindutan ng buhayan. On and off. Dito kasi siya sa baba. Kung makikita nyo guys, meron itong 160, 180, 200, at 220. So, yeah. Dito po pala malalaman kung anong gusto mong init. Kung gusto mo yung pinakamainit. So, ayan siya. 220. So, dun muna tayo sa pinakamababa. Testingin natin. Ay, ang init niya. Mainit na siya. So, try na natin siya sa aking kaliwa. Wala pa kasi akong ganitong klase na pang curl ng buhok. Ito guys, yung pinaka-low heat na 160. Init na ba? So, hindi ko makita. Kasi yung aking buhok is straight na straight. So, try ko siguro yung dagdagan ko yung temperature niya. Kasi yung aking buhok is 200 lang. 200. Okay, this is ang init. Yan. So, make sure nga pala na gumamit tayo ng gloves kasi mainit na siya. So, guys, maliit lang yung kamay ko and maliit yung gloves. Yan, gamit tayo ng gloves.
Yan. Nakita ba? Ay, baka meron na siyang design. Siguro dapat maninipis lang yung kuha ko. Curl ba siya? Ayan, nakikita niyo medyo ganun-ganun. So, siguro dapat mas tagal-tagalan ko pa or kuha lang tayo ng maliit, manipis na portion ng aking hair. Medyo tagal-tagalan ko pa siya. Dapat pala medyo matagal-tagal. So, ayan guys, tapusin ko lang muna yung pag-wave ng aking hair and then I'll be right back. A few moments later. Ayan guys, tapos na akong mag-wave ng aking buhok. And as you can see guys, ito pa lang yung natatapos ko. Ayan, as you can see, ito pa lang yung curl-curl na yan. Ayan, kasi medyo nakakangalay siya. Ang sakit lang kamay ko, pulang-pula na. And I think kung gusto mong umaura talaga ng wave curl ng ganito buhok, kailangan mo talagang maglaan ng mahabang oras kasi sobrang, parang medyo matagal siyang i-achieve. Pero I think ma-achieve naman talaga siya kung talagang tsatsagain mo siyang i-wave ng gano'n. And ako kasi sobrang nangangalay na ako and masakit siya sa kamay and mainit na rin yung iron. So, medyo nag-stop na ako. For me, ayan, ito pa lang yung na-achieve ko. And sa kaliwa, so hindi pa masyado. Nasa kanan pa lang din ako. Pero, ayan, kayang-kaya siyang i-achieve guys. Ayan, kung gusto nyo naman yung kakaibang look and nagsisale siya palagi sa Lazada and available din siya sa shop. Ayan. So, babalikan ko lang ulit ito guys. So, kanina guys, sabi ko sa inyo wala siyang on and off. And kapag pinalag mo siya, automatic na siyang iilaw. And pwede mong piliin kung ano yung temperature na gusto mo. So, yung temperature niya nga is 160, 180, 200, and 220. And yung ginamit ko sa akin is 220, yung kaunahan. And so far, okay naman siya. For me, okay naman yung ganito lang. Kasi syempre kapag ngalay na kasi ako, hindi ko na maano. Pero siguro nga, kayang-kaya siyang i-achieve yun. So, yun lang naman guys, ang masasabi ko dito kay Ubitor na pang-wave ng buhok. So far, medyo na-achieve ko naman siya ng konti. So, kulang lang ako sa tiyaga. Lang guys, ang masasabi ko dito kay Ubitor. And, well-packaged din siya. Sobrang secured ng product. And, ayan. So, kung nagustuhan nyo tong hair ko, ayan, nasa description box down below yung link kung saan nyo siya pwedeng bilhin. So, there you go guys. Again, thank you for watching my video. And see you again in my next video. Bye! We'll be right back.